nagkakahalaga po ng 50 pesos na tumpukan o tinatawag nating lapad na ginagawang tuyo. 50 pesos po sa mga tumpukan. Sa mga yellow pinto na po natin ay 200 pesos na kilo, no? Tilapia. Ayan, dumagsa po yung mga tilapia po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Nagkakahalaga lang po ng 50 pesos yung isang tumpok. Yan po ay naglalaro na po sa 1 kilo yung mga bentahan po nila ng tumpukan. 50 pesos na mga tumpukan at espada. So, sariwang-sariwa po yung latag, no? Kano dyan, kuya? Sapsap. Banak, no? 100, may 50 pesos din po yung mga binibenta niyang isda na pangpangat. Kala ba hita mo? 200. Eh sa gisi, ganun din. 180. Dito po 180, tapos may mga latag din po siya dito, mga dorado. Sa dorado magkano? 180 po. Dito ay 130 na mga tumpukan po ng bangus dagupan, no? Tatlong piraso po sa halagang 130. Ito po mga mangga, no? 60 pesos sa mga kalahating kilo, 120 sa per kilo. Tapos, magkano presyo niyan? Ay, yung hawak niya. Ay, magaganyan, 70 pesos. Yan. Ganda, no? 100 pesos. Ganda ng isda, oh. 80 pesos. Dalawang piraso na. Ito. Oh, 60. Yun po yung mga presyo ng kanyang isda na pang-aquarium mo. Yung repolyo mo magkano? 100 pesos sa mga kilo. Pechay 100 din ang kilo. Yung pechay bagyo po natin ay nagkakalaga po sa 100 piso, no? So yan po yung mga presyo ng kanyang mga gulay. Shout out po. Yan, shout out. May magkano na ngayon yung ano nyo, ang palaya? 120 sa mga per kilo po dito ng ampalaya, no? Tapos may mga nakabalot na ngayon na mga talong, oh. Yan po ay malinis na ready to fry. 'Di ba? Yan po yung ating talong. Sa talong pa magkano? Sa talong may kilo ba? 35 po yung himay. Yan. 120 lang tayo yung talong. Tapos yung buo po natin 120. Yung buo po natin 120 na mga per kilo. Tapos 35 pesos po yung mga naka-plastic na po na hiwana, no? 20 oh. Alright, good morning. At isang araw pong pakikipagbakbakan dito po sa bayan po ng Malabon Tumpukan, kung saan ay dinarayo po ng ating mga kababayan. Marami tayong nakikita dito ng mga tumpukan ng tilapia. Alamin natin ang mga presyo ng kanilang latag. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Dito tayo sa mga tumpukan na mga isdang tawilis. So ito po ay nagkakahalaga po ng 50 pesos na tumpukan o tinatawag nating lapad na ginagawang tuyo. 50 pesos po sa mga tumpukan. Sa mga yellow pinto na po natin ay 200 pesos na kilo, no? Hulugan. Dito magkano presyo niyan? Malalaki, oh. Hulugan lahat. Lahat na 100 pesos. Yung po ay 100 pesos lahatan na, no? Yung mga tumpukan po ng tawilis sa Malabon Fish Market. Shoutout sa'yo, Lodi. Salamat. Tapos dito naman po ay may mga latag rin po tayo nakikita, no, na mga bangus, tilapia. Ayan, dumagsa po yung mga tilapia po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Nagkakahalaga lang po ng 50 pesos yung isang tumpok. Yan po ay naglalaro na po sa 1 kilo yung mga bentahan po nila ng tumpukan. Tapos yung mga bangus na nakadaing na po ay 100 pesos. So grabe, no? Makikita nyo po ang latagan dito sa Malabon Fish Market. So talagang mga kababayan natin ay naghahanap ng mga murang presyo dito po sa bayan po ng Malabon Tumpukan. Mga kabasi po natin ay 50 pesos din po, no? Yan po yung mga presyo ng latag po nila ng tumpukan.
morning. 50 pesos ang dilis. Ito lang datag mo ngayon. Nanganak na pala yung asawa niya, no? Dito. Tatay na naman siya. Bagay, unang anak niya, no? Nakita ko nga dito kanina katambay, eh. Umalis na kaagad, pumasok sa palengke. Baka mamimili ng ulamin niya. Sige, thank you, bossing. Salamat. 50 pesos sa mga tumpukan po ng tawilis. At ang ating salay ginto po ay 50 pesos na mga tumpukan po nilang binebenta rito. So, ayan po yung mga latag po nila. Napakarami. Talagang solid. Tapos 100 pesos sa mga tumpukan ng kanilang mga dalagang bukid at alaka sa halagang 50 pesos. Sandala. Ikwenta nyo ng pagkilaw. Mga ginto. Mga galunggong po natin dito ay 100 pesos. Tapos dito po ay 50 pesos, oh. Sa mga nagtitipid, talagang ito ay ulam na. Talagang 50 pesos, may ulam na ang iyong pamilya. Yan po yung mga tumpukan ng isdang galunggong. Tumpukan ng ating mga tawilis, no? 50 pesos pa rin po ang kanilang mga latagan. Hindi pala niyo kinuha. Malakapa sa halagang 50 pesos na mga tumpukan at espada. So, sariwang-sariwa po yung latag, oh. Kano dyan, kuya? Sapsap. Banak, no? 100, may 50 pesos din po yung mga binibenta niyang isda na pangpangat. Good morning po, Nanay Noemi. Hindi natin maano si Nanay Noemi kasi meron siyang ginagawa. Nagkakaliskis. Ang kinakaliskisan niya po yung isdang salmon na tunay. So ito po yung mga latagan ni Nanay Noemi, no? Mga galunggong, tilapiyang Batangas, salmon, torsilyo at bangus, dagupan. So busy si Nanay Noemi, hindi natin matanong yung mga presyo, no? Pero yung galunggong niya po dito ay 160 na mga per kilo po. So dito po ay may mga paninda rin po, no, ng mga isdang sagisi. So sa mga presyo po ng ating isdang sagisi dito ay 200 pesos na mga per kilo. At mga pinduan. Tapos yung mga isdang dorado, nag-iisa na lang po. 160 po sa mga per kilo. Tapos yung galunggong po natin na malaki ay 160.
nabili. Yung isang snapper. Ganda kasi. Oo. Kala ba hita mo? 200. Kaya sa gisi, ganun din. 180. Dito po 180. Tapos may mga latag din po siya dito, mga dorado. Sa dorado, magkano? 180. Dumaan na sila rito? Si Tardon? Wala, hindi ko nakikita eh. Mukhang hindi pumunta rito. So ayan po yung mga presyo na update natin, no, sa mga latag po dito ng isda sa Malabon Fish Market. Presyo ng mga bisugo, 120 sa kalahating kilo, 240 sa mga per kilo niya, no? Tapos yung bangus dagupan niya po ay 110 na isang piraso. Alright, dito tayo sa mga benta ng tumpukan ng bangus dagupan. Yan po dito ay 130 na mga tumpukan po ng bangus dagupan, no? Tatlong piraso po sa halagang 130. Bangus dagupan, shoutout kuya. Wala na tayong shoutout po sa inyong lahat. Ayan, shoutout po. Wala tayong bangus dagupan ha. Na, boss. Yun, maubos na yung bangus dagupan niya, talagang mabili. Sa tilapiang Batangas po magkano? 130 sa mga per kilo po ng tilapiang Batangas. Wala po. Paresting ba? Ayan, sa baba, 1 kilo yan. 2 piraso meron yan sa mga ano. Mga may lang ano. Mga ganyan mahihina sa 1 kilo yan. Sa baba, ano to? Eh doon sigurado ka. Oo. Eh kuya, salamat. Thank you. Shout out. Dito po mga mangga, no? 60 pesos sa mga kalahating kilo, 120 sa per kilo. Tapos ubas 100 pesos. Yan po yung presyo ng kanyang latag po dito sa Malabon Fish Market sa pag-akyat po ng tulay. So shout out, nandito naman tayo sa ating kaibigan na nagbebenta po ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. Yan po ay mura po ninyo mabibili na pangalaga po sa mga aquarium. Magkano presyo niyan? Ay, yung hawak niya. Ay, magaganyan 70 pesos. Yan. Ganda, no? 100 pesos. Ganda ng isda, oh. 80 pesos. 2 piraso na. Ito. Oh, 60. Yun po yung mga presyo ng kanyang isda na pang-aquarium, oh. Sa mga mahilig mag-alaga ng mga isdang pang-aquarium, dito po sa pag-akit po ng tulay ay may mabibili po kayo. Salamat idol, thank you.
Lodi, shout out. Lodi, magkano ang ano mo ngayon? 250 po sa ano? Ito? 250? Paas? No? Lettuce po natin ay 250 na mga per kilo. Yung repolyo mo magkano? 100 pesos sa mga kilo. Pechay, 100 din ang kilo. Yung pechay bagyo po natin ay nagkakalaga po sa 100 piso, no? So yan po yung mga presyo ng kanyang mga gulay. Dito po ay may mga 20 pesos po na mga latag na mga nakabalot na, no? Yan po ay 20 pesos. 20 pesos to, no? Tapos yung kalamansi niya 20 rin. Tapos yung sibuyas niya 20 pesos din po. Yan po yung mga presyo ng kanyang mga gulay sa Malabon Fish Market. Pipino magkano kilo? 100 ang kilo. Ayun. 100 din po ang per kilo ng kanyang mga latag ng pipino. So, dito pa, update pa natin yung kanyang mga gulay. Sa talbos mo, magkano? Ayan, sa pusang po yung mga presyohan ng talbos, no? Tapos yung ampalaya. Nay, shout out po, Nay. Magandang umaga po. Ayan, shout out po. Ayan, shout out. Nay, magkano na ngayon yung ano nyo, ampalaya? 120 sa mga per kilo po dito ng ampalaya, no? Tapos may mga nakabalot na ngayon na mga talong, oh. Yan po ay malinis na ready to fry. Di ba? Yan po yung ating talong. Sa talong po magkano? Sa talong may kilo ba? 35. 35 po yung himay. Ayan. 120 lang tayo yung talong. Tapos yung buko natin 120. Yung buo po natin 120 na mga per kilo. Tapos 35 pesos po yung mga naka-plastic na po na hiwana, no? 20 Tapos mga toge. Sa toge po magkano? Okay, 50. 50 pesos na toge, no? Maganda yan. Maganda-ganda yan sa mga ano, mga lutuing nalagyan ng toyo, mga ginisa, tokot baboy. Yan po yung presyo ng toge, no? Tapos may mga patola rin po rito, yan, no? Sa patola po magkano? 100 po ang per kilo ng patola. Upo, yan. Magkano ang upo mo? 50. 50? 50 pesos po yung isang piraso ng kanyang upo. Sa shoutout ka? Oy, di ba ako nagsisalang? Ayan, shoutout, oh. Shoutout sa kapatid kong maasim, charay. Iyon. Tsaka sa asawa ko, busy. Putol mo? Kaya pala magkahiwalay kayo, na-break muna kayo mag-asawa. Break muna kami. Ayun, dulo-dulo po sila mag-asawa. Yung po yung asawa niya sa dulo. Ayan. Malayo po yung agwat nila. So, shoutout sa'yo, Lodi. So, yun na po yung mga presyuhan ng kanilang update. O, na-update natin mga presyuhan ng gulay po nila. Marami pong salamat. Thank you po. Salamat. Alright, tatawid na tayo dito sa dati nating pinuntahan at magko-close na tayo ng ating pagbablog po dito sa Malabon, Tumpukan. Lodi, shout out. Shout out. Kayo na pa ata nakikita dito eh. Ka-shout out lang ako. Alright, sa ating pag-iikot sa kanilang mga latagan po ng tumpukan ay marami po talaga ditong latag na tilapia na nagkakahalaga ng 50 pesos tumpukan, 100 pesos. At sa mga bangus po natin ay 3 piraso na, 130 na bangus dagupan, no? Tsaka yung mga presyohan po nila ay sulit pa rin po ninyo mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out tayo sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga silent viewers na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. At sa mga vendor po natin na masisipag na nakakapagatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan na dumarayo po dito, no? At shout out sa ating mga kababayan na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. Ito po muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo sa aking pagbablog. Enjoy and be safe po. God bless po sa inyong lahat at mabuhay po tayo. Bye bye na po.